Ayun kayo, grabe na mag-dribble. Pas-pas. Wala mo kita nyo. Karoon pa, mag-dribble na siya rin. Ito ang mga fans na nagagaling sa half-court na ups! Stepping! Kaya mag-stepping! Stepping! Lingkod na! Lingkod ka! O half-court mo na! Para lingkod ang ubang! Para makakita ang mga buhong! Idol! Idol! Lingkod na kayo ng mga ubos sa lingkod! Grabe ka nagano. Grabe na kadagan rin. Adidas versus Fang! Adidas Siya na. versus Pila! Let's go, Idol River! Adidas versus Pila! Yung pinay! Pila versus Adidas. Yung karet versus Pila. Pusling dribble. Usah nih. Defense kan. Wala kami kapalaman behind the head. Behind the head. Behind the head. Oops. Bisa kan? Ikaw na! 2 points go. Wala na rin takot. Siya, ano? Pagkitang gilas daw, pagkitang gilas. Okay. Lebron. Kasi saya ko, kaya kasi naman. At ito kapiligan. Labang nilagatong. Insan mo na, isa pa. Makinsama kayo mo laban. Sa kamay mo laban, Ben. Sa kamay mo laban. Wala. Ay, dito ko papilini. Anong dumog ng tao dito? River, Antol. River pa shoutout, River. Ikaw, shoutout sa'yo. Hindi ka palagi dyan. Masaya ni Choy, River. YouTube channel. Thank you.